Welcome to Amsterdam! Enjoy. You're missing out. Life change. It's really life-changing. So nice. Lalo ka na naman this week! Sobrang ganda. Yeah. Hello, titas! Good morning sa inyong lahat. Welcome po sa new video. Ang tagal ko nang hindi nag-video. Agoy. Galat pa ng bahay namin. Kakarating ko lang po galing sa labas kay hinatid ko si Ana sa school. And pagkatapos ko siyang ihatid, dumiretso ako sa bakery and then sa supermarket and also sa Action. So, 3 shops yung pinuntahan natin. No? Tayo mag-haul tayo. Matagal na akong hindi nakakapag-video talaga, nakakapag-haul. Pasensya na po, no, kay sa mga nanonood sa atin ba. Kila Ma'am Alpha, Ma'am Vivian, si Ma'am Miminson, sino pa? Aray ko, si Ma'am Beth, and yung mga regular na nanonood sa atin ang nag-comment. Yung mga silent viewers din natin, hello po sa inyong lahat. Nakapang gym shirt ako kay naglakad ako ba tapos plano ko pagdating ng bahay mag-stretching ako and treadmill kasi bumili si Mr. ng treadmill guys para sa kanya pero until now hindi pa niya nagagamit siya na ako ang laging gumagamit. Saan naman itong buhok ko? Sabi ko sa kanya gamitin mo na pero he's really busy kasi these days din pagdating ng bahay pagod na siya ayaw na niyang maglakad kasi naglalakad din siya ng ilang oras sa isang araw kasi he has to walk Senna, yung aso ng in-laws ko kasi nga nasa US po yung aking in-laws for quite a while. So si Ruth yung every morning maaga siyang pumupunta doon and then nilalakad niya yung aso tapos pinapakain and then sa lunch break niya pinupuntahan din niya doon sa bahay ng in-laws ko tapos pinapakain and then sa gabi after work, he takes Senna for a walk almost every evening. And then, tonight, kasi may work thing si Ruth. Mamaya, may appointment siya after work. Or I think he's in the city the whole day. Kasi may client yata sila na kailangan nilang puntahan doon. Kasama yung boss niya. But, yeah, yun. Busy po kami masyado these days. And ako din, always on the go po ako, no? Kasi nga alam nyo na na-share ko na po na may ibang work na ako sa city. So, maaga akong naalis if maaga yung work ko. But, yeah, kasi nga may travel time na yung trabaho ko. So, talagang yung oras ko palagi akong on the go. Palagi akong namamadali, ganun. And then, pag uwi ng bahay, it's either ako yung nagpipick up kay Ana and nag-ready sa kanya for her other activities or other stuff, other house chores din, ganun. Hindi ko na naisip na kunin yung camera and then mag-video. Pasensya na po, no? Pero, of course, as much as possible, I want to document yung mga memories and all that. Pero, these days lang talaga, ang busy. Yung grabe. Tapos, yung availability ko sa work, na-change ko na siya. 5 days yung nilagay ko na availability ko sa trabaho. Kasi, so far, gusto ko yung work ko na I'm having fun sa work. Nag-i-enjoy po ako dun. And okay naman yung mga kasama ko sa work, ganun. Naging kaibigan ko na din yung yung mga Pilipina doon. Pero, good news, wala akong work for 4 days. So, pahinga tayo. Wala tayong work. Pero next week, until Thursday po yung work ko. Ang haba-haba ng mga break ko tagpo 4 days yung break ko pero okay lang din sa akin. Mas malaki yung yung kinikita ko doon sa previous company kasi nga I work more hours. Like, I work 32 to 36 hours per week. So, syempre, mas malaki yung kita. But, to be honest, mas heavy po doon. And, yeah, mas heavy doon. And, nagka-problema nga ako, diba, sa
arm ko tsaka sa kamay ko. So, I was thinking ba, long-term wise, na parang hindi ko kaya na talagang mag-retire, until mag-retire ako, andun ako. Physically, mahirap siya. Financially, okay siya, and then walang weekend, but, yun nga, iniisip ko kung pang long-term ba siya. Pero, dun kasi sa pinagtatabuhan ko ngayon, mas na-imagine ko yung sarili ko ba na magtagal doon kasi nga nasa shop. So, although busy most of the time, but hindi siya as heavy as yung sa warehouse ka nagtatrabaho. And wala, positive lang yung environment ko sa work din. So, okay lang din siya. So, anyway, let's proceed sa ating haul, no? Gabi, chika na naman ako. Pasensyahan nyo na yung kalkag natin. So, sa Action pa lang, bumili ako ng cotton pads. Yan, kasi mauubusan na ako. Pang face din, tsaka pang nails. Hinahati ko po sila. And then, Pringles, ito minsan nag-chips kami ni Ana. Sa aming dalawa yan. Kasi Friday is movie night. Friday night is movie night. And nagkakado-kado lang kami doon ni Ana sa couch. And then, kumakain kami ng chips. And then, gusto ko din itong itry. Oh, chocolate chips siya. Unhealthy siya, pero life is short. Let's enjoy. And then, kumuha din ako ng wax kasi maganda ang weather. Maganda po ang weather this week. So, I mean, mainit na siya. So, gusto ko mag-shorts or mag-skirt. So, mag-wax ako kasi good na siya i-wax yung aking legs. Mag-wax tayo. Dalawang klase yung kinuha ko. Sa Action lang po talaga ako bumibili ng wax. Yan, cold wax. Gusto ko sana ng hot wax, pero mas madali kasi yung cold wax, guys. Same lang din naman ng tubo. And kumuha din ako ng banana. Ay, sa Action pala, no? And kumuha na naman ako ng pregnancy test. Palagi na tayo may pregnancy test kasi alam nyo na, nasabi ko na din po noon na try talaga kami ni Mr. na sundan si Ana, pero parang 2 taon na po. Actually, to be honest, 2 taon na siya. Pero kaming nagtatry, pero wala talaga. Siguro dahil din, busy kami pareho. Lalo ngayon, balik na ako sa trabaho. And, kailangan ko na din, siguro magpapacheck na din ako ulit. Kasi wala pa talaga. Try ko naman. Akala ko buntis ako eh. Kasi nga, matagal dumating yung period ko the previous month. Matagal siya dumating this month. Last month, hindi siya dumating on time. So, I thought, baka buntis ako. Pero, nagtitest ako, wala man. And then, weeks after, ayun, nag-period ako. Wala pa rin. Eh, sabi ko kay Mr. Ayoko na talaga mag-40 na ako, tas magta-try pa din kami, no? Yung, di ba? Parang, sabi ko sa kanya, kung wala talaga, extend ko na nga yung deadline, sabi ko sa kanya, until last year lang. Kaso, alam ko talaga si Mr. gusto niya. And ako din naman, okay din naman ako. Pero kung wala talaga, wala tayong magagawa. And I have to consider din yung physical na yung kasakatawan ko. And, diba? I will be 40 next year. So, kung mabubuntis ako this year, kaya pa, mga anak ko next year. 40 na ako. Ano ba yan? Diba? Ang isip lang yung bata, pero yung katawan, wala na, nagreklamo na. Minsan nga doon sa work, parang nakakalimutan ko ba na, ay, magkakarinta na pala ako na yung bang nakaupo ka kasi nga may mga ginagawa ako doon, tapos nakaupo ka, pwede kasi kaming umupo. Nakaupo ka, tapos, nagbubuting-buting ng kung anong ginagawa. Tapos bigla akong tumatayo, yung nakakalimutan ko ba na agad, sumasakit na pala yung balakang ko, tsaka yung bewang ko, ano ba yan, waist ko, tapos yung hips, yung gano'n. Bigla ang tumayo ako sa, okay. Ito nga pala, bumibili din ako minsan nito kasi na-vlog ko yata ito dati, sobrang same po siya ng yung Nissin na wafer sa atin. Ayan. Masarap siya. And nakaka-addict. Magdadala ako nito pag gusto ko ng matamis. And these days, nagugustuhan ko po itong DE, yung Egberts. Egberts. Dutch po ito siya. Sikat po siya na coffee dito sa from the Netherlands. Nakikita ko nga yung iba,
nag-ano sila, tawag dito, nag-gift sila ng ganito o nagpapasalubong ng ganito. So, next time na, uuwi ako ng Pilipinas, dalhan ko si mama nito kahit 3-in-1 para matry niya ba. Black pala. Nagba-black coffee pala si mama. Kasi nga, bawal sa kanya yung may tamis. Masarap pala siya and no need ko nang mag-add ng extra na sugar. So, doon sa Spar, ito lang yung binili ko, kape. And then, yung banana for Anna's fruit sa school tomorrow. Ako dito, may itlog. Kasi ako'y kakain and kailangan ko ng itlog. Kumakain. And, doon sa bakery, yung binili ko, croissant lang talaga. Sabi ko sa kapatid ko, kasi gustong-gusto niya yung croissant. Pag bumalik na siya dito, sa morning, pagkatapos namin atid si Anna pag day off ko, punta kami maglakad-lakad kami ba, pero bili kami ng croissant. Kasi sobrang mahal ng croissant sa Pilipinas, no? As in, mahal kaayo. Katya, kakain na po muna ako nung magputawin ng stuff. Si Mr. mamaya pang gabi, I think late na siya makakauwi mamaya. So, si Anna, ako yung mapipick up kay Anna sa daycare. May daycare na kasi siya sa Thursday din. After school daycare. Kasi nga mag-work normally ako ng Thursday. Tawagan din ako mama. But yeah, balikan ko na lang po kayo mamaya. Sunduin ko si Alimaliit mamaya. I hope na nag-enjoy po kayo sa mga araw nyo and I hope okay po kayong lahat. Enjoy po sa video ito. A few moments later. Hi, titas! Hello, titas. Titas. You didn't see the titas for a long time, no? I mean, the titas didn't see you ba? Hi, titas! Wala pa rin, ngarag pa rin yung pagmumukha ng nanay, no? Inundo ko na si Aling Maliit. And, syempre, pagkadating, maglinis ka agad kay... Hindi ko siya nilinis pa kanina. Nag-relax lang po ako kanina, no? So, ngayon, tayo ng madalian. Hugas. Kay, nag-order po ako ng food lang para sa amin kay Ana. Ayoko magluto. Kaya marami ako hugasin dito. Gusto ko pang tapusin. Anong kamit? Tinatamad lang ako magluto. Yun talaga. And wala rin akong food na magugustuhan ni Ana. So, nag-order lang kami ng food. Easy food lang po kami tonight. Ano ba yan? Junk food na naman. Pero pag nagustuhan ni Ana yung ribs, pakain ko sa kanya. May naka-ready kasi akong rice. Gumawa po ako ng kimchi na fried rice kanina. Yun ang i-prepare ko sa baby back ribs na spare ribs na in-order ko. Hindi po ako naghuhugas ng parehas ng style ng Dutch na paghugas. Para kung nasa Pilipinas maghugas. Ayoko kasi yung parang ang daming bula. Ganun kasi sirot maghugas. Ang daming bula pa. Ito, hindi ba ano? Sakto, nag-order ako ng pagkain before ko pinick up si Ana kasi malapit lang naman yung daycare niya. Nagpaplano po akong bumili ng bagong camera. Pero hindi na po na ngayon. Hindi ko naman siya papalitan yung aking DJI. Hindi ko siya papalitan. Gusto ko lang kumuha ng maliit na camera. Pero, next time na po. Kasi, dami pang expenses these days. Punta dito yung kapatid ko. Anna, that's the food. Go! That's a center. Huh? That's a center. Wait. Where did you put it? The cabinet is near like Here, this I one. already gave it to you. Come on. Home. Oh, give it. Why are you laughing lang?
Did you wash your hands already? Oh, sige, dito na po yung... Ik heb het net gedaan. Oh, yeah. Dito na po yung food namin. So, tapusin ko ito muna. Get your cup, please, so you can have water. Choose your cup, my love. Anna, choose your cup. Naghugas na pala siya ng kamay. Papa will be late. Will be home late tonight because, sabi ko ba kanina? Baka paulit-ulit na yung sinasabi ko ba? Yeah, may ano siya. Nasa city siya. Buti wala akong work today. Kaya nasa city pala siya most of the day. Oh. Sige na, stop with that na so we can eat. Okay. Lagway, good mo. Yan na. You didn't get plates, my love. Get your plate. Na-addict to siya sa piano na naman. Anna, can you stop with that, please? I said. Anders gaat het uit en dit is mijn lievelingsspel. Yeah, I know. Then you do it later. Get your plate, my love. Waarom moet ik het zelf pakken? Why? It's your plate. You have to learn things like that. Get it, please. Oké. Naalala niyo ba to? Dito din ako nag-order sa dati kong pinagtatrabahuan. Kasi masarap talaga yung food nila. Wait, I'll get this one. You want fork? You want fork? Ik denk vork. Ik denk het wel. Okay. Ay, mo kuda. Ang nagitaan nila. Nagitaan na lang is mama. I need to clean. Anna, can you stop watching it, please? I already asked her. You want mayonnaise? Ja. Maar ik heb het verkeerd. Mayonaise. Ja, in Nederlands is mayonaise. Mayonaise is in Engels. Echt? Ja, Wat is het? dat is echt. Lekker frietjes zitten hierin. Wat had ik doen? Yeah, we will share it up. Yeah. Wait. I will get a bigger plate. Is that good? You're so strong. Okay. Snacks lang kami today. It's makkelijk. Lekker. get it. Please, put away. Ikaw, no ka nag-please na po. Yeah? I will also get a little bit of rice. Hi, Tita Vivian. Hi, Tita Vivian. Hi, Tita Alpha. Hi, Tita Asla. Hi, Tita Beth. Hi, Tita Beth. Hi, Tita Miminson. Hi, Tita Minison. Hi, everyone. Hi, everyone. Thanks for watching. Thanks for watching. Smakelijk, schatje. Wat makkelijk. I love you. Is your kip nog eens lekker? Naka-gloves po ako kay may attempts kasi tayo. Oh my God. Laka? Is it spicy? No. You wanna try it? I think Papa will like it. But it's too sweet. I don't know. Mama, ik wil ook zoiets. Nou. Ik wil ook zo. La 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 la.
Dit is toch ook voor schoonmaken? Dat is ook voor eten of eten maken mag ook. Doe Wil je dat mama Nederlands praat of Engels? Wat, Bisaya? Engels. Zit papa er. Engels. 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 Then you speak English with me then. Today, mom, since you got home, you were speaking to me in Dutch. You forgot. Are you shy to speak English when there are other kids around? I don't know. Are you shy when you talk when you speak in English with mama and we are outside? Are you shy? Oh, okay. So when we are outside, then we just speak Dutch if you're shy. Yeah? But sometimes mama needs to speak English, that's easier. Is that good? Mm. Wow. Is this interesting? Using gloves? Denk dat dat pittig is. Bitter. Wel. You want to try? Nee, is niet. Pittig. Nee, geen bitter. Jij zei dan. Niet bitter. Heb dan een zeg. Verkeerd. You want to try? Little bit. No? It's kimchi. Tingnan niyo yung ribs, oh. Masyado matamis. Yung sauce nila matamis. Mmm. Ano? Meat? No. Natitas, we're just gonna finish our food. We're just gonna finish our food. See you later. See you later.